Hi guys! Today is... What's today, Ella? It's Sunday! It's December 29. Gabi na. Gabi. Nighttime na. Ayun si David. Pinasok namin yung yung old fridge. Ayun Kasi kulang kami ng space dun sa isang fridge. Kaya, nilagay namin. Linisin ko muna. Yeah, because I don't want to throw it. No, I don't. You're lying. Oh, yeah, right. May kasalanan. Gusto niya itapon lahat. Sabi niya, wait po, no. Tip daw sa tip. Hindi, ikaw itip kita. Sayang. Siya pa naman yung lagi nagreklamo, no space daw, no space. Linisin natin. Hey, George. What are you doing? I'm blowing it up. I think, no, this is not working. I need soap. It's a minute. Kailangan ko ng soap. Bigyan ko ng soap, ng liquid soap. Kasi matagal siyang naitago eh. Hindi nagamit. Ang init. Hot, warm water to warm water. Makikigilip mo siya. Sandali lang, nilinisan kita. Kasi matagal na itago. So, medyo moldy. Nagkakaroon. Mama, where's the tape? I don't know, yes, that why? Because then once that stick it, and then we're going to take it off. Kaya ka, nanihin ko to, no? I want it to be a painting. I-wash ko na lang I siya. wish there was painting on the door. I wish there was painting on the door. I wish there was lots of paintings. I'm going to roll this up and do tape. I-wash ko to. Linis tayo. Sandali lang. Piting siya. Kasi nagtamatalan na nakabukas ng gabi niyan. Siguro pinakaalala na nakabukas ako. Nagdadang daw ng kay master. Kaya lang, nakalagay doon. Kailangan magbayad. O muna, hindi pa kaya. Hindi pa ako pinabayaran ng YouTube. Charot! Gusto kong itapon ni David. Siya yung magtapon. Itapon niya. Yung mga ganito ni Ella, yung mga pang-winter clothes niya, mukhang naitapon niya. Mga bago pa naman, bago umalis kasi, umuwi ng Pilipinas, nag-sale, ang daming sale. So, binilan ko siya. Ang lintik, naitapon niya ata. Sitapon niya, tapon. No, it's just off. How to roll it up? Can you stop the clear, please? It's too low now. Hi ulit! Natapos ko na linisin yung fridge. Alam niyo kung ano mga nakalagay. Ayan, nakalagay. Mga inumin. Alak. Inumin. Oh, not really alak. Beer lang naman yung Foster. Yan lang. Wala pa nakalagay talaga. So, anong pagkain namin? Wet lang. Grabe, busy talaga. Pagka dumaan ang ang Christmas. Ayun na. Super duper busy na lahat ng tao. Dito ba? Ang broccoli daw. Magkain din akong broccoli. Mas patigil ka.
masyadong pack dito sa loob kasi nga yung mga inumin in-transfer na. So, broccoli dito, pinakagulay ni David. Piniboil lang. Sumatangin sa atin, ano? Niluluto talaga sa bonggang-bongga. So, broccoli daw, iboboil, ano ko lang, boil ko lang. Tapos, ito, smoked paprika fries. And teriyaki pork slices. Gusto ko to. Masarap to. Yan ang aming dinner tonight. Si Ella, kumakain na. Actually, i-check natin siya ha. Tingnan natin. Ayun si David. There she is. There's Elegy. May mga basura pa dun. Bukas ko na iaayos. Gabi na. Ang mga toys niya. Makalatag. There she is. Are you eating? Good girl. Kaya kailangan lagi akong naglilinis. Oh, wait! You're funny. Look at your telly. There you go. That's better, isn't it? You didn't say anything. Right. Hi. Terbium, yttrium, calcium, sodium, strontium, rubidium, Yun ano yan, oh. Wala na yung mga spots. einsteinium, fermium, Pinaint ni David. rubilium, Yan ang ginawa niya today. nihonium, And here, I think. Have you done this as well, babe? Huh? I've done that bit, yeah, up to the side of it. Ah, okay. You said words I didn't even think what words Nakatayo po yung aming Christmas tree. Siyempre, wala pa New Year. made was repeating rubidium. I like that on. Yan. So, si David dun sa lounge, si Ella dun sa TV area, si Mama Brown nasa kitchen. Oh, ha? So, may little Christmas Eve party kami. So, of course, sa Christmas Eve. Yun. Ewan ko kung magluto siguro ako ng pansit. Ganyan. Siguro pansit lang nilutuin ko. Gusto ko talaga pansit. Diba? Sabi nga nila for long life yun, diba? So, yun. Siguro magpapanin. Nandito ulit si Jessica. Tsaka makikita nyo ulit, makikita nyo yung unang-unang friend ko dito sa UK. Up to now, friend ko pa rin siya. Actually, one of my best friend here. Turkish siya. Si Hatis. 40 minutes. 40 minutes. This one. 17 minutes. Patok. Pinagpasa pa. Preheat the oven to 230 to 220 fan. Gas mark. Do not place the bag in the oven. Remove sleeve and sachet from the bag. The sachet can be found attached underneath the outer sleeve. Carefully open bag of fries, tear open the sachet, and add the seasoning from the sachet to uncooked product. Close bag. Shake product in bag, ensuring fries are evenly covered. Dip and spread your shake fries in a single layer onto baking tray and pop it into the top of the oven. Bake for 15 to 17 minutes, turning them every now and again until they're lovely and crisp. Check food is piping hot throughout before serving. Open. So, itong isa kasi 45 minutes. So, ito nga. So, ito naman. Okay, suli pa. Yung sauce tatanggalin ko. 45 minutes ito eh. Unahin natin ito. Unahin natin i-ditch. Okay? Raw food. Sila ang dapat tayo nag-wawash ng hands. Mamaya ako na ayusin yung ano ko. Ito to. Unahin natin.
Pamulan ko lago. Okay, patay na. Ano ba? Hindi ko naintindihan. Okay. So, ito na. Okay lang. Shake ko lang ito kasi lalagay ko dapat dito sa baking tray. Shake. Evenly. Oh, ha? Shake mo siya. Sandali lang. Sandali kumain. Over the horizon, over the horizon. Sweldo. Hey, galo, sandali. Gusto ko na. Matok sa inyo yung mga. Ngayon. Dito pa balik ang bukas. Yan, ay yung mount wine. Yan. Pangalawa ko na ito. Sabi mo, ilang percent ang mount wine? Ilang percent ang mount wine, mga bebe? 8%. Alcohol ito, tapos ano siya, iniinom siya mainit, mga bebe. Pang Christmas. Gusto kong bumili ng ano. Gusto ko siya mainit. Sarap! Sandali lang, ayan o. Malinis na ulit ang aking kitchen. Okay. Sandali lang. Wet lang, wet. Right. Time check. 11:05 na. Si David at saka si Ella nasa taas na. Si Ella tulog na. Ako din, naakyat na.
ano ko lang, ita-dryer ko lang yung huling ano ko. Ang tawag doon? Yung huling labahin ko. So, good night and see you tomorrow. Night shift ako tomorrow. Okay, don't forget to subscribe and hit the like button. Yeah. Follow me and I follow you. Hug me and I'll hug you back. Ta-ta! Ang itim mo. Bam!